magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ano po bang gagawin ko sa aking misis na para bang sobra ng tindi ng kanyang addiction sa makeup? Hindi ko na nga siya minsan nakikilala sa sobrang kapal ng makeup niya. Ayoko naman po na mawalan siya ng confidence sa kanyang ginagawa. Pero sa totoo lang, mas maganda ang natural beauty niya. Yun lang po, gusto ko lang pong i-share at gusto ko lang pong itanong kung papaano ko po ba siya kakausapin nang hindi po siya masasaktan. Ay, mahirap. Mahirap. Oo. Mahirap kapag wala talaga kayong open communication ever since, 'di ba? Yung bang tipong madami ka mga bagay na mga pinalalagpas na lang. Oo. At lagi niyong tatandaan mga kabisyo ha, minsan mas delikado yung mga maliliit na bagay na pinalalagpas natin kesa dun sa isang pasabog na isang pasabog na tawag doon, pag-aaway. Mas iba pa rin yung mga maliliit ba? Correct. Yung mga little things, little misunderstandings na hindi natin binibigyan ng pansin. Pero yung pala, nag-accumulate siya, nagbi-build up siya, Tama. tapos nagiging malaki na siya. Nagiging malaking problema. Wala sanang problema kung kapareho ka ni Nicole, tsaka syempre sa kanyang asawa na si Jowa Dixie rin. Kasi simple lang, sasabihan lang siya, ang pangit mo. Mukha kang tanga. Totoo. Totoo yan. Sasabihin niya, nakawig ka na naman. Sasabihin niya, ganito, nakawig ka na naman. Ano, may cancer ka talaga? Ano, may sakit? Ganon. Gaganyanin ako. Tapos okay, sasabihin niya sa akin, papunta ka na sa clown. O di naman kaya, magpapakita siya ng mga videos. Pag halimbawa nga, ewan ko kung pinakita ko to sa'yo, yung meron siyang pinakita na video, sabi niya sa akin, ikaw na ikaw to. Tapos yung video, tungkol doon sa, merong mga nahulog sa motor. May aksidente. Sabi ko, ano kaya yung sinasabi niyang ako to? Tapos, next scene, merong babae na nasa motor din na umuosyoso. Tinitingnan yung aksidente. Sa sobrang pag-osyoso, nahulugan niya yung mga na-aksidente. Sabi niya, ikaw to. Ikaw na ikaw talaga to. Ay, oo, parang dumaan din sa feed ko yun. Oo, yung parang babae na naka-helmet naman, tapos nahulugan niya. Ang POV is doon sa yung naka-helmet. Correct, diba? Tapos ang ending. Nakita niya na disgrasya, kakatingin niya, siya din yung bumagsak. So sabi niya, ikaw na ikaw to. Ganon. So I guess yun lang din yung gusto nating punto. Feeling ko, mahirap talaga siya kung hindi nyo na-establish mag-asawa yung ganyang klaseng open communication. Yes. At lagi nating sasabihin mga kabisyo that we are coming from a place of love. Yan. Na kaya natin to sinasabi kasi kesa mapahiya pa o kesa ibang tao pa yung magsabi, kesa ibang tao pa yung maging malurkay ka kasi may iba pang taong sumita, ikaw na mismo yung unang sisita. Oo, kasi ikaw nga mismo na asawa, parang naalibadod-baran ka na sa mukha. Paano na lang yung ibang tao, di ba? Ikaw mismo parang hindi mo matanggap. Paano na lang yung ibang tao? May mga paraan naman na, halimbawa, kunyari ikaw nag-aaral ka, aralin mo rin yung makeup. Mami, nakita ko to. Parang tingnan mo, ito yung mga natural. Simple lang yung tingin ko babagay to sa'yo. Mga ganon. Ay, tama, wag mo gamitin yung word na natural. Kasi parang sinabi, kahit hindi mo sinabi, parang sinabi mo talagang hindi na natural yung beauty niya. Baka ma-hurt. Alam mo, tsaka
alamin din natin bakit gano'n na lang katindi yung kanyang pagtatapal sa mukha. Meron ba itong pinanggalingan na sinabi mo in the past? Baka naman, ewan ko lang, iniisip ko lang, baka naman nagandahan ka sa isang babaeng naka-makeup. Tapos siya naramdaman niya insecurity niya. Yung mga ganon. Na parang, ganon ha, o di sige, magme-makeup na rin ako kung nagagandahan ka naman pala sa nagme-makeup. Yung mga ganon. O basta ang importante, open ang communication. Huwag mo nang palagpasin to na parang okay lang, kahit para sa'yo, hindi na pala okay. Correct, but eventually you have to break that silence kasi delikado yan eh. Na Correct parang ka. every time na lang makikita mo na dahil hindi nyo pinag-usapan, mabubwisit ka na sa pagmumukha ng misis mo. Ayan, correct. Ay, kapal-kapal na naman. Oo. Parang sa thought bubble mo na lang kasi hindi mo kinummunicate eh. Tama. Oo. At uulitin namin, yung mga maliliit na bagay na yan, yung Ayan. mga nasa thought bubble mo, yung mga iniisip mo na hindi mo sinasabi sa kanya, pag nagpatong-patong Ayan. yan, isang araw sasabog yan at ang pinagmulan is benting bulok. Alam mo Correct. yon? Ba't sila nag-away? Ewan ko ba nasa benting bulok? Pero hindi naman ito tungkol sa benting bulok. Oo. Tungkol po ito sa mga maliliit na Oo, bagay na pinagpatong-patong. Yan. Ganon. So, Oo. at hindi lang po ito pagdating sa relationships, as in sa mga mag-asawa, pati na rin ito sa... Naputol ko ba yung mic? Naputol ko po ba Natanggal siya? yung mic. Tama yung sabi ng asawa ko. Ikaw yun. Pakialamera kasi. Naputol ko po ba? Sorry po, naputol ko po ba? Sorry. Natanggal lang nga yung thread na thread. Natanggal. Pero parang gumagana pa naman siya. Gusto ko kasi maging singer eh. Gusto ko hawak ko yung mic. Gusto ko mag-videoke for today. Sorry. Pasensya na po, natanggal ni Nicole yung microphone dun sa sa mount ng Parang kagaya nung yung concert sa Makati. Sabi niya, yung props, wow, ang ganda naman ito. Kakahimas yung natusok ng alambre, dumugo. Ayan. Hindi, okay naman, tumutunog pa rin din naman eh. Sige, go yan. Ayusin lang. Gusto niya daw kasi hawakan eh. Di... Singer ako today. Oo. Bakit ba? Ano gusto ko maging singer? Ikaw magulo. Ayun. Ayan o. Itutuloy. Sige, pahawakan mo na lang sa kanya. Okay lang yan. Oo, singer naman siya eh. Ayan, as a singer. Bakit? Gusto ko maging singer. Ano ngayon? Singer ako, bakit? Gusto ko singer ako. Singer DJ. Kung si Conyo Bicolano, pangarap niya maging dancerist, songerist talaga ang Ayun. dream ko. This is my dream. Yung nagko-concert. Sorry na po. Grabe naman. Nahila ko lang ng konti. Ano kasama na pagkakahila ko? Ayan, sige, singer ka ngayon. O sige. Paano Ayan. ba? Paano ba? Ayun, okay. Ayan. Ayan, yan. Ayusin mo. May mga bagay-bagay po talaga na nangyayari kung nakikita mo lang kami manong driver. Si Nicole kasi inayos niya yung mic. So, sobrang niya kakahila, yun, napigtas. Mag-singer ka na lang, mamaya na ayusin yan. Okay, tuloy natin yung pagiging singer. Yan. Magsisinger na lang muna ako, mamaya na lang natin na ayusin. Ang Okay. sarap pala ng feeling na hawak mo Oo. yung mic habang Okay. uma-adlib ka. Ayan. Okay, kakanta na po si Nicole. Kakanta na po ako. Okay. I believe the children are our future. Ang luma! Hindi man lang Taylor Swift. Hindi man lang una ko naisip Opalite. Wala. Talagang the greatest love of all. Sabihin ng mga dumadaan dito. Sabihin si Nicole, ganun ba talaga siya magprograma? Hinahawakan yung mikropono. Hayaan nyo na. Ganun talaga. Wala. Parang hindi naman malakas yung pagkakahila ko. Pakialamera kasi ng taon. Di ba? O anyways, makialam tayo ulit dun sa buhay na mag-asawa. Dun sa pinag-uusapan natin kanina. Naninira po ng gamit yung station manager. Nakakalala. Ituloy mo yan. O, ano ba yung pinag-uusapan natin bago naputol ang ating Yun eksena? yan, naiipon pag hindi na pag-uusapan. Pag hindi na pag-uusapan ng mga ganyang klase mga bagay, maliliit na bagay, pag nag-ipon-ipon, isang araw sa sabog. Correct. Ayaw natin mangyari yon. Oo. And the same goes, even hindi sa mag-asawa. Yan. Maski sa mga sa office. Yes. Baka mamaya ikaw bossing o kaya ikaw naka-opisina.
pinalalagpas mo ng, okay lang namang palampas na ng mga ibang mga bagay. Kasi Oo. totoo naman, choose your battles. Hindi Tama. naman lahat ng gera, kailangan lumaban ka, di ba? So, syempre, pipiliin mo lang kung saan ka nararapat at saan ka nababagay. Pero kung halimbawa, ito yung dahilan kung bakit ka araw-araw naiinis, pero never mong sinabi sa kanya. Nako, talaga namang isang araw sasabog ka. Tawang-tawa si Diego. Sa itsura ko. Oo. Feeling ko kasi, di ba, malaki kasi yung mikropono natin dito sa radyo, Mano, para ma-visualize mo. Malaki kasi, hindi siya Oo. yung normal na mikropono. So, paningin ko talaga, bote ng alak yung... Umiinom. Ang ganda nga ng ng image mo eh. Yung may mga ibang tao na iba ang tingin nila sa hinahawakan ko. Oo nga kanina, parang yung tinitinda doon na longganisa sa San Juan. Parang iba yung naisip ko dun sa longganisang binibenta dito sa City Hall ng San Juan. Ganon din. Oh. Iba din yung pagtingin ng iba sa paghawak ko ng mikroponong ito. Hindi tuloy makakonsentrate si Diego Bandito. Ngayon lang po siya nakakita ng kapartner na hawak yung mic. Lurking. Pero ganon. O, babalik tayo. Babalik tayo. Kunyari, yung mga ganitong klase mga bagay, pinalalagpas mo. Kunyari, kaopisina ka, pinalalagpas mo lang yung mga bagay na to. Pero kung araw-araw ang ginawa ng Diyos, naninira ako ng gamit. Ayan. Pero pinalalagpas mo. Oho. Isang araw, magugulat ka na lang, magagalit ka dahil dun sa nawala kong Oo. Mongol. Alam mo yon? Yung ganun Naiipon lang. siya kasi nagkakaroon ka na ng prejudice. Correct. Yan. Diba? Oo. So, dapat maganda habang hindi pa naman tumitindi o kaya maliit na bagay na pwede pa siyang palambing ang usapan. Correct, oo. I think pag-usapan nyo na. Eh, gano'n naman talaga yung goal sa pag-aasawa. Dapat transparent Sa kayo. true. Oo. Pero again, it's a process bago kayo dumating sa Correct. intimate relationship na ganyan. Ng communication. Oo. Totoo yan. Kasi may mga times talaga na kahit asawa mo na, kahit kasama mo na matagal na panahon, hindi pa rin talaga ibig sabihin na kaya mong sabihin ang lahat. Tama. Pero Oo. practice na to. Correct. So unti-unti mo nang sabihin in a nice way Ayan. na mas maganda at mas bongga kapag ka mas natural ang beauty ni Mrs. Correct. Lagi sa nasabi ni Nicole, dapat galing sa pagmamahal. Sa True Lalo. Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala, the songerist. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion.